if we do this regularly and the effects will be sustained, of course, we eliminate the carriers or the vectors of the diseases. And so we will have lesser diseases for lesser children that will have gastrointestinal illness, lesser diarrhea, lesser diseases that can cost them more money, no, lesser diseases. It will improve their lives for their school and of course the families itself. Lesser diseases means improved lifestyle in general. So meaning if you sustain these good habits, there will be less children who will get sick and they will be improved in their life as well in general. Maganda na nanggaling sa inyong visual presentation at nakita ko na ito ay hindi harmful sa mga tao at siya ay nanggaling sa mga organic na produkto o sa mga vegetables. Maganda at ito ay makakatulong sa lahat ng munisipalidad sa Pilipinas. Dahil isa sa mga problema ng munisipalidad ay nanggagaling sa mga sakit na nakukuha sa kagat ng mga insekto. Kung ito ay ma-accredit sa Department of Health at makikita ng aking mga eksperto gaya ng head ng aking local health ay maaaring mairekomenda ko ito. At pagkatapos ng aktwal na presentasyon at makikita ko na ito ay karapat-dapat na irekomenda, ay isa na ako sa magre-recommenda nito dahil itong mga ganitong klase ng produkto ay breakthrough sa hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. So, nakita ko namatay yung mga insect na narito sa paligid natin. Siguro gawa nung insecticide na kasama ng produkto ng Nature Lab. Siguro kaya lang ang maganda lang dito ay yung mga tao habang nagbobomba, pwede mong maamoy yung usok. Ano? Dahil kung hindi at wala yung Nature Lab, siguro maaari na ang mga tao narito ay magkasakit. Department of Science and Technology. Yeah, we also. Yeah, I asked them exemption. Well, maganda. After nung mga videos na pinakita ninyo, nakita namin yung na-epektibo yung gamit nyo, namatay yung mga ipis, lamok, na aming iniiwasan o kailangan naming sugpuin dito sa example sa ating mga facility like yung mga food establishment. Ang inyong produkto ay napakabisa at ito ay eco-friendly. So hindi nakakapag-alala na ipagamit sa ating paaralan at sa iba pang panig ng ating bansa. In different city in the Philippines. Yes, kailangan po talaga yun. 벌레들이 많으니까 이게 밖으로 계속 나오니까요.
sa tayo ng sistema ng ating kalinisan dito sa ating bayan, magiging epektibo ang ganitong produkto. Una-una ay magagamit natin kahit anong oras sapagkat walang mga side effects, walang masisira, walang naaamoy, at kita mo kagad ang resulta na maraming namamatay na mga insekto at hayop. Hello, good afternoon. Bali, nakita ko po talaga na nung lumabas po talaga ang mga coach, naku, ang dami! Naku, sobrang dami po talaga. At saka po, after 5 minutes po talaga, namatay silang lahat. Down po talaga yung lahat ng mga cockroaches at saka ibang nagsilabasan po ng mga insekto. Sa palagay ko po ito ay isang malaking tulong dahil alam ko na ito ay napaka-epektibo sa bawat paaralan dahilan sa mga nangyayari sa ating kapaligiran ngayon na siyang sanhi ng pagkakaroon ng dengue sa ating mga kababayan. Siguro sa mga ibang company, yung mga big companies. Kasi hindi ko alam kung kasi yung machine nyo parang malaki para sa isang bahay. Pero kung meron siyang parang mga portable lang para sa bahay, siguro pwede siya sa bahay. Pero dun sa nakita kong ginamit yung machine, parang pwede siya sa pang malaking building. So yung mga companies dito sa Nasugbu or siguro yung mga fast food, pwede siya. One more time. You've seen so many cockroaches are dead after we apply our product Together Plus in the public market. How do you feel about the effectiveness of our product Together Plus? All I can say is believe ako sa product. Kasi effective talaga and walang harmful na maamoy mo yung usok. Hindi siya makakasuffocate sa'yo. Yeah, it's friendly. No? Yun. Pagkatapos namin mapanood ang pagpa-fogging kanina, napansin namin na kumbaga hindi siya kagaya ng ibang produkto na kailangan pa ng ilang oras, ilang araw bago makita ang resulta. Ang iba nga umaabot pa ng 7 araw bago mo makita na may mga namatay na lamok, may namatay na mga ipis or insektong kung ano man yung mga peste na sa ating paligid. Pero kanina nakita namin, marami naman yung napatay kaagad, mga ilang segundo lamang, ilang minuto. Kumbaga makikita natin na epektibo yung gamot na yon at hindi siya kagaya nga ng nasabi, hindi siya delikado sa kalusugan. Kahit wala tayong protection para sa ating sarili, ligtas siya sa ating kalusugan, hindi siya delikado at kumbaga nature friendly.
think definitely it's very effective, and it's something that we need. We do regular fumigation as well. So from your demonstration, I think your product, Together Plus, would be a better agent to use. Be a great help to our Filipino people. The fumigation, it's really effective. In a matter of minutes, they're all dead. Nalinis yung mga langaw, ipis langaw. Dala nyo dito sa amin dahil nakalinis sa amin ang aming Exactly how we operate, how to use the step away just for 5 minutes during. Angin ay papunta sa inyo dito. Hindi siya yung... kayo, panoorin nyo, channel 2. So napakalaki pong epekto ang ipinakita nito sa aming paaralan sa pag-spray po ng Together Plus. Unang-una po ay namatay ang mga insektong naririto sa aming paaralan, lalong-lalo na po ang lamok na may dalang sakit na dengue. Si George, Bali po ang channel ko po ay ang what about the termites? Of course. Yes. So we will... Mga Batangan yung mayayaman. Paano yung mga paninda, hindi mo na makakalimutan. Guys, admit ba niya matapos na siya? Ito, so where is po siya? Pwede po siya kasi maganda siya kasi namamatay yung mga insekto, nawawala yung mga sa ilalim ng mga kanal. So mas maganda siya para maging malinis ang kapaligiran. Sa pagiging epektibo ng produktong Together Plus, maganda yan dahil lang ilang segundo lang namamatay yung ipis na galing sa kanal.